kabaryo, I'm CJ at nagbabalik ang Nanay's Cuisine. For today's video, isa na namang pangkaraniwang ulam ang bibigyan natin ng kulay. Simple, ngunit ang lasa, mapapawaw ka sa sarap. At isa na namang kasabihan ang iwan namin ngayon. Cooking with love, provide food for the soul. Tara, simulan na natin! Ang ating lulutuin ngayon ay paksiw sa gata at ito ang mga kinakailangang sangkap. Isdang banak, gata, suka, at meron din tayong luya, sibuyas, at sili. At ang ating seasonings, meron tayong paminta, asin, at ang ating magic sarap. Meron din po tayong okra. Bago ang lahat, huwag kakalimutang maghugas ng kamay. Ito po ang gagamitin nating isda na linisan na po at natanggal na ang mga laman loob. Hiwain na po natin ang sibuyas. Para sa ating luya, hiwain lamang po natin ng maninipis. Bago tayo magluto, ilagay muna natin ang sangkap sa kawali. Isunod na natin ilagay ang isda. Pagkatapos ito ay ipaibabaw natin ang sibuyas. At ang mga natirang luya, ilagay natin sa ibabaw. Pag nailagay ng mga sangkap, buksan na po natin ang kalan. Takpan na natin ito at hayaang kumulo. Ayan, kumukulo na mga bes. Maaari na natin ilagay ang gata. Isunod na natin ang ating sili. Takpan natin at antayin lang natin ng 5 minuto hanggang maluto na ito. Isunod na rin po natin ang ating okra.
Ayan, luto na po. Ayun na nga guys, sana natakam kayo sa aming video. Pwede nyo po itong gayahin dahil napaka-budget friendly lang ito. So for more updates, please subscribe, like, share, and click the notification bell for more updates and videos na i-upload namin. Bye! Thank you for watching.